Hi guys! Welcome back to my channel. So guys, this has been your Dong Bisaya at your service. So guys, for today's video, ito na po yung ating kabuuan kung saan pumunta si Dong Christian, Bisaya kuya. kagabi. O, Six-seater. diba? Syempre, Guys, tara na. Kaya anong oras na ako? it's our anniversary. It's our 5th anniversary of our company. So mga Kadong Bisaya guys, napakaganda at napaka-ingrande po ng aming celebration. So ayan guys, nandito na tayo. Tanaw na tanaw ko na ang Duzitani. So mga Kadong Bisaya, alam mo ba guys, dati nagtatrabaho ko dyan sa SM Makati, tinatanaw ko lang yan. So ngayon, oh my God, ito na siya. Nakapasok na ako dyan. Oh my goodness. Biruin mo guys. Ha? Bihira lang ang makapasok dyan. Kay mahal-mahal daw yaan. Oh, diba? So I'm very thankful for the company. At least na-try pinaranas man lang sa aming mga employee yung ganyan. So sabi ko nga, pag may tiyaga, may nilaga. We deserve everyone for this opportunity to celebrate our 5th anniversary in the company, mga Kadong Bisaya. So kung makikita nyo guys, napaka-elegant, Guys, nandito na tayo sa napaka-ganda ng Duzitani. kanilang lobby area. Ayun dito. So parang nasa Thailand ka lang, Ayan, mga Kadong guys. Bisaya, Oh. diba? So at least guys, na-try natin yung mga ganyang moment. Oo. O, diba? So ikaw guys, na-try mo na bang pumunta sa ganito? Yun, guys. Ayan, tingnan mo si Dong Bisaya, diba? Ang ganda. Pagdating naman sa mga serving, catering. Diba? Pak. Guys, pak. nandito na tayo ngayon sa Duzitani, Makati. Diba? Oh my God, ballroom. Ayan guys, oh. Oh my God. You love it when you call. Staring at the bottom. Alam niyo mga Kadong Bisaya, sa pagdating ng panahon, hindi natin alam kung tayo ba ay hanggang kailan sa mundong ito. Pero diba, pinatry at pinaranas sa atin yung mga ganitong moment na hindi mo aakalain na sa panaginip mo lang, sa TV mo lang makikita. So, we're very thankful for this company and opportunity. Say happy last Congratulations, Christian. You're amazing. Well done. Job. The second on the list, honestly, this year we changed the top three. But I don't want to say enough.